Pagdagsa po ng mga beachgoers sa bayan po ng Lingayen, Napaaga dahil sa matinding init. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Ilang beachgoers ang mas maaga ngayong nagpupunta at bumibisita sa dagat tulad sa Lingayen dahil umano sa nararanasang init ng panahon. Ang ilan sa mga bumisita, alas 5 ng umaga o alas 6 ng umaga nagpupunta upang hindi maranasan ang mainit na sikat ng araw at makapaglagi pa sa baybaying dagat. Matatandaan na nitong nakaraang linggo, nakaranas ng matataas na heat index ang ilang bahagi ng Pangasinan. Kaya naman tuloy-tuloy ang paalala ng otoridad na mag-iingat lalo na sa mga oras kung saan nararamdaman ang mainit na panahon. Samantala, paalala naman sa mga beachgoers na ugaliing pulutin ang mga basura na dala upang hindi nakakalat sa baybayin at maging maaliwalas ang paligid. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.